Matapos ang mahigit apat na dekada, inanunsyo ni na Tito Vic and Joey ang pag-alis nila sa Tape Incorporated na producer ng Itbulaga. Ang kanilang paliwanag at mensahe sa mga tumangkilik sa Noontime Show sa pagsaksi ni Nelson Canlas. Marami ang nagtaka nang replay ang inilabas ng Noontime Show na Itbulaga ngayong Miyerkules, huling araw ng Mayo. Pero kung replay ang napanood sa telebisyon, sa YouTube account ng Itbulaga, lumabas ang hosts na sina Tito Soto, Vic Soto at Joey De Leon kasama ang iba pang Dabarcads. Dito, nagbigay ng paliwanag ang tatlo. Pumasok po kami lahat ngayong araw para makapagtrabaho. Pero hindi po kami pinayagang umere ng new management. Non-live. Kasunod dito, may inanunsyo ang TVJ. Simula ngayong araw, May 31, 2023. Kami po ay magpapaalam na sa Tape Incorporated. Karangalan po namin na kami nakapaghatid ng tuwa't saya mula Batanes hanggang Hulo at naging bahagi ng buhay ninyo. Nagpasalamat din sila sa mga naging tahanan ng Itbulaga sa loob ng 44 na taon, kabilang na ang Kapuso Network, sa dating pinuno ng Tape Incorporated na si Tony Tobiera, at sa lahat ng sumuporta at tumutok sa programa. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, saan man kami dalhin ng tadhana, tuloy ang 1,000 isang tuwa. Ang pamamaalam ng TVJ mula sa Tape Inc. ay kasunod ng matagal ng usap-usapang di magkasundo ang hosts at ng bagong management ng Tape Incorporated na pag-aari ng pamilya Halusos. Nitong Abril, sa panayam ni Boy Abunda, sinabi ng Chief Financial Officer ng Tape Incorporated na si Dapitan City Mayor Bullet Halusos na patuloy na mapapanood ang TVJ sa longest running noontime show. They've always been a part and will always be a part of Itbulaga. So kahit baliktarin natin, hindi talaga sila pwedeng mawala sa Itbulaga. And Itbulaga cannot live without TVJ. And I think personally, my opinion also, that TVJ also cannot live without Itbulaga. Sinigurado rin noon ni Mayor Halusos na financially stable ang kumpanya at hindi sila nagkakaproblema sa pera. Pero matapos marinig ang interview ni Halusos, nagpa siyang magsalita si Tito Soto. Tinukoy niya ang anyay biglaang gustong pagbabago sa Itbulaga, pati na ang umano'y mga utang ng Tape Inc. kina Vic at Joey. Ano nangyari? Bakit bigla? Ang sabi sa amin, nalulugi daw. Kailangan daw paguhin ang nagpapatakbo at kailangan daw i-reinvent ang Itbulaga. At meron daw mga portion na board sila. Sinabi naman ni Vic nitong buwan sa media conference ng sitcom na Open 24/7 na bayad na ang utang sa kanya ng Tape at nitong unang linggo ng Mayo lang. Ang sabi pa ni Vic, isa lang masasabi ko, Itbulaga is here to stay. Ikinalulungkot naman ng GMA Network ang hindi inaasahang pangyayari kaugnay sa Itbulaga ngayong araw. Ang GMA ang naging tahanan ng Itbulaga sa loob ng maraming taon at may block time agreement sa Tape Inc. hanggang sa katapusan ng 2024 para sa noontime slot. Kaisa ng Filipino fans ang GMA sa pagdarasal para sa maayos at mabilis na resolusyon ng kanilang mga issue. Nagpapasalamat din ang Kapuso Network sa patuloy niyong suporta. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ng Tape Inc. at ng pamilya Halusos. Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi. Makaigang saksi ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga Kapuso Abroad naman, maaaring po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.